Sir Tita L, sabi, good evening po sa bumubuo ng shoutout. Ibabahagi ko lang po ang aking love story. Pumunta kami ng best friend ko sa isang birthday party ng isa naming schoolmate. Ang daming cuties sa party! Pero meron akong isang napansin na nagkatinginan kami ng sabay. Kunyari, bigla akong napatingin sa iba. So I flip ng konti ng hair para talagang mapansin niya ako. At napatingin nga siya ulit, Tita L. Habang sumusubo ako ng pulutan ko na lechon, bigla po siyang lumapit at nagpakilala. Nako Tita L, hirap na hirap akong magsalita kasi gusto kong iluwa yung lechon dahil ang naisubo ko ay yung buto pala. Ano ba? Paano ba sinubo yung buto? OMG! Ang guwapo niya pala! Pagkatapos niya magpakilala, sabi niya kung pwede siyang tumabi sa akin. Pinakilala ko siya sa best friend ko at nakipag-inuman sinugay sa amin. Ano kayang ininom nila? After a few days, nag-message siya sa akin kung pwede ba daw niya akong ilabas on a date. Nasundan pa yun ng marami pang date hanggang sa sinagot ko na po siya. Isang araw, in-invite ako ng best friend ko na mag-coffee. Diretsuhan niya akong tinanong kung kami na ba nitong new guy at sabi kong, oo, kami na. Sagot niya sa akin, alam mo, matagal ko ng crush si new guy mo. Slight nagselos daw siya nung nilapitan niya ako noong birthday party. Humingi naman ako ng paumanhin dahil hindi ko alam na crush pala niya si Nugay. Pero happy naman daw siya para sa akin. Tita L, masyado mong mabilis kasi after only a year, nag-propose na si new BF na magpakasal. Siyempre, oo na yung sagot ko, pero ayaw ko namang madaliin kasi gusto kong paghandaan yung kasal namin. Ibang klase din talagang tadhana. A year ago, dumadrama lang ako sa best friend ko na bakit single pa rin ako. Ngayon, dahil lang sa isang sulyap, engaged na ako. Hanggang dito na lang po, more blessings po sa mga bumubuo ng shoutout. Ako po si Jane ng Pampanga. Okay, Jane ng Pampanga. Alam mo, meron ako mga kakilalang friends. I'm sure si DG na nakikinig ngayon, malamang pauwi or papunta sa isang event. Kilala rin yung mga friends namin na to na they got engaged pero hindi naman ibig sabihin na next year na agad ang kasal. Merong mga people or there are couples who get engaged but not necessarily mean na next year na agad yung kasal. Merong mga couples na minsan inaabot ng dalawa, isa't kalahating taon, yung preparasyon ng pagpapakasal. Bakit nagka-engage yan? Eh kasi, they just want to seal the relationship na may patutunguhan to, kasal na to, boy! Ganon! O hindi ba? So tama ka naman sa aspect ng ayaw mong madaliin yung kasal. Kung ang tanong mo is masyado bang madali? Kung ako tatanungin mo dahil tita ko, ganon. Kung ako tatanungin mo, oo, mabilis. Kasi di ba parang ang sandali lang nung time frame na nagkakilanlanan kayo, pagkatapos eto after a year, ikakasal na kayo agad or you got engaged. Para sa akin mabilis yon kasi marami pang panahon sana para magkakilanlanan kayo ng maigi. Pero di ba may mga nagsasabi rin, not until you get married and live in the same house mo truly makikilala yung ugali ng iyong kapartner. Pero alam mo, sa isang banda, medyo babawi tayo ng onti. Nasa maturity naman ninyo yan eh. Nasa maturity nyo yan as mag-fiancé or as a couple. Kung mabilis ba o hindi yung relationship.
to each his own. Hindi natin kasi pwedeng ikumpara yung relasyon ni Marites at ni Kineme sa relasyon ninyong dalawa ng fiance mo ngayon. Pero I believe that aside from maturity, dapat isipin nyo rin kung handa na ba kayo talagang dalawa. Sabi nga ni Corina Sanchez, handa na ba kayo? Handa na ba kayong dalawa para sa mga responsibilidad in the future? May sapat na po ba tayong ipon para bukod sa kasal? Meron ka na bang sapat na ipon kayong dalawa para bumuo ng isang pamilya, para bumukod ng bahay, para walang issue sa mga in-laws? Diba? Baka dapat isipin din natin yon. Hindi naman ko mo in-engage, magpapakasal agad. So baka yung mga ganyang bagay, dapat nyo pa munang pag-usapan. Okay? But I'm happy that you are engaged and you're about to be married. Oh, diba? Hindi naman agad-agad yan eh. Tama yun. Bigyan mo ng kaukulang panahon ng iyong pagpapakasal.